I wasn't born last night. I know these hoes ain't right, but you was blowing up her phone last night. But Yo, what's up mga kawaray? Mapakatarman mo na ak. Sa sulod dun sa kuan. Mayadak magpapalaser akay ho. Karon Face ko mask. mag-medyo mag-platak mga scar. Sa office ni Kayo. ma'am. Kadang. Ayan. Wash ko muna ito. Mag 5 session ka ma'am o 3 session ka lang. Mag 3 session ka lang muna. Habang inihatag malitan sa imo ni ma'am ko ano. Pwede o 5-5. Bangin malayatag sa itan sa imo ni ma'am 12. 3 session. Pero i-confirm ko muna kami compare. Pwede, sige. I-chat lugod si ma'am Ems. Baka puta daw. Sige. Sigara ma'am kung mag 3 session daw po si ma'am. Pira po ang madi-discount. 3 session lakit mo na ma'am. Tapos ulit sinin. Ayaw. How are you feeling now? Oh, nag-hospital lagi ako? Hindi talaga kaya namamanod ako ulo kagabi. Butangan ni anesthesia at magbabat. Kaya unina pag ano diri mas. Malikuhan ng taga-Tacloban. Kaya inom mo na. San Antonio diri. Ano yun? Oo, pa naman sa kulong. Gamit. Dili siya milk. Sa yung bata? Dili. Pag abil na lang ma'am 3 session. Oh, kahit dito yan. Sisibin mo na yan. Kasi pakanay kay mapugat 11,000 no boy. Ayan, mag-isip ko na. Akala ko, pandigat to niya. Kaya kung magdadawin ka ma'am, pero mga pera lang ito ni may kukuhan mo na kay para Tunga. an 5 kaw an kuan kunig 6 mo na lang lugod ma'am. Ay mo kay kastro yung kulgod si ma'am. Kay sorry akan maroyan. Nag-down ako sugar ng 3 session na. Nag-down ako tunga. Kung maroyan. Tapos tagang ko na like ko ma'am sa calling card ni ma'am para unina pag magpa-schedule ka mo pa kasi na-schedule ka na lang pagkadim para di ka naghihinulan. Oo nga ni kay taga-isla pa. Ikaw pa yung bata, yun ang galutan siya las party sa paka-cross ka niyo. Kamu? Ano siya? Sandal, malilay, hindi sa lahat. Bawal mo ba yung hanggang tuho ko na di rin pa kinaman. Bawal nga.
Kape yung lapo mo. Kaya nang takot na, di ba?